Hello everyone, I'm Tina Dumadag, your math teacher. For this episode, we will discuss the basic set operations. So our objectives: describe and illustrate operation of sets, use Venn diagram to represent set operations, and solve problems involving set operations using Venn diagrams. First operation is the union of sets. So as we can see sa ating Venn diagram, meron po tayong dalawang set, set A and set B. So sa naka-shade po na set natin, yung set A at saka set B. Ibig sabihin, yung ating sagot o yung ating answer ay yung lahat ng elements, lahat ng makikita natin sa set A at set B. Kasi pag sinabing union, pagsasamahin lang po natin lahat ng elements. Okay, for example, number 1, set A, the elements are volleyball, basketball, table tennis, soccer. Set B, ice cream, cake, pizza. Set C, Sprite, Coke, Mountain Dew, and Royal. Now we're going to find the union of set A and set B. So yung number 1. So papaano natin gagawin? How to solve? Okay? So pagsasamahin lang po natin yung elements ng set A at yung lahat ng elements na nakalista sa set B. So, pag pinagsama natin sila, yung magiging sagot natin ay volleyball, basketball, table tennis, soccer, ice cream, and cake, and pizza. For number 2, set B, union of set C. So, sa set B, pagsasamahin din natin yung elements sa set C. So, yung magiging sagot natin, ice cream, cake, pizza, Sprite, Coke, Mountain Dew, and Royal. For number 3, pagsasamahin natin ang set A at set C. So, the union of set A and set C, so our answer will be volleyball, basketball, table tennis, soccer, Sprite, Coke, Mountain Dew, and Royal. For number 4, set A, union of set A. So kung mapapansin natin, pagsasamahin lang natin yung set A sa sarili niya, set A ulit. So gagawin na lang po, kokopyahin lang natin kung ano yung meron sa set A. Since same lang naman sila, pareho lang sila. So set A, volleyball, basketball, table tennis, and soccer. Same po sa number 5. Ganun din po yung gagawin. Pagsasamahin lang yung elements ng set B at sa sarili niya. Set B ulit. So, yung magiging sagot natin ay ice cream, cake, and pizza. For example, number 2, our set A, 0, 5, 10, 15, 20. Set B, 1, 2, 3, 4, and 5. Set C, 5, 6, 7, 8, 9, and 10. So for number 1, we're going to find the union of set A and set B. So same process lang po yung gagawin. Pagsasamahin lang natin yung elements ng set A at elements ng set B. So yung magiging sagot ay 0, 1, 2, 3, 4, 5, 10, 15, 20. Kung mapapansin natin, naka-arrange siya. Dapat mula sa maliit na value to malaking value para sunod-sunod, no? Pag umulit po yung number, for example, sa set A may 5, sa set B may 5 din. Gagawin ba nating dalawang 5 yung ilalagay? Syempre, hindi. So, isang kopya lang po, isang number lang po yung ilalagay kung magkapareho sila. For number 2, A, union of C. So, same process po yung gagawin. Pagsasamahin lang natin yung elements ng A at elements ng C. So, yung magiging sagot natin ay
0, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 15, and 20. Okay, for number 3 and number 4, so tayo na po yung magsasolve sa ating sarili. I-discover po natin or i-analyze po natin yung union of sets. The second set operation is the intersection of sets. Kung kanina, diniscuss natin si union na pagsasamahin natin yung mga elements, sa intersection of sets, ang gagawin natin, kukunin lang natin yung common, yung kapareho niya. No? So tulad na nakikita natin sa diagram, sa set A at saka sa set B, yung magiging sagot lang natin ay yung nasa gitna, yung common ng set A and set B. Okay? For example, set A, Maria, Victoria, Jane, Brian, and James. Set B, Brian, Jack, Robert, James. Set C, Casey, Maria, and Jane. So number 1, we're going to find the intersection of set A and set B. So titingnan natin yung elements, no, ng set A at saka set B. I-check natin kung ano yung common nila. Ano yung name na pareho sa set A at saka pareho sa set B. Since si Brian at si James ay nasa set A at naandyan din sa set B, so yung magiging sagot natin ay Brian and James lang. So ang common ng set A at common ng set B ay Brian and James. For number 2, set A intersection of set C, i-check natin kung may kapareho bang name. So kung makikita natin sa PowerPoint, same sila sa Maria and Jane. So yung magiging sagot natin ay Maria and Jane. For number 3, B intersection of C, check natin ulit sa set B at saka sa set C. So sa set B, Brian, Jack, Robert, James. Sa set C, Casey, Maria, and Jane. So mapapansin natin, wala silang kapareho. Pag wala pong kapareho, ang tawag dyan ay empty set or null set. So pag sinabing empty set, walang laman, no? Walang kapareho. Number 4, A, intersection of A. So, ano bang kapareho sa A at sa sarili niya? So, ibig sabihin, kung ano yung laman ng A. Okay? So, yung magiging sagot natin ay Maria, Victoria, Jane, Brian, and James. Number 5, same process sa ginawa natin sa number 4. So, ang magiging sagot natin sa number 5, yung elements ng set C. Casey, Maria, and Jane. Example number 2, ang ating set A ay 0, 5, 10, 15, 20. Set B ay 1, 2, 3, 4, 5. Set C ay 5, 6, 7, 8, 9, and 10. So for number 1, kukunin natin yung intersection ng set A at saka set B. So makikita natin sa PowerPoint, sa set A ay may 5, sa set B ay may 5. Therefore, yung magiging sagot natin ay 5. Okay? For number 2, set A, intersection of set C. So sa PowerPoint, makikita din ulit natin na magkapareho sila sa 5 and 10. So therefore, ang magiging sagot dyan ay 5 and 10. For number 3 and number 4, so kayo na pong magsagot sa inyong scratch paper. The third type of set operations is the difference of sets. So, pag sinabing difference, pwede siyang tawagin na minus. So, ibig sabihin, yung ating sagot ay makikita lang po sa unang set na ibibigay. Tulad ng set A, so, ayan, dyan natin kukunin yung ating sagot. Paki-check na lang po sa ating diagram, no? Set B, ayan yung pagre-refera natin sa set A. Okay? Tatanggalin natin lahat ng elements sa set A na kapareho sa set B.
Okay? Ika-cancel or i-remove or tatanggalin natin. Yung matitirang elements sa set A, ayan yung magiging sagot natin. Okay? Okay, for example, para sa difference of set A, same pa rin po, si Maria, Victoria, Jane, Brian, James. Set B, Brian, Jack, Robert, and James. Set C, Casey, Maria, and Jane. Number 1, we're going to find the difference of set A and set B. So, kung makikita natin, kinancel natin si Brian at si James sa set A kasi nga, dyan natin kukunin yung ating sagot at tatanggalin natin yung kapareho sa pangalawang set, which is yung set B. Okay? So, yung matitira dyan, yun yung magiging sagot natin. So, yung natira po sa ating given ay si Maria, Victoria, and Jane. For number 2, set A minus set C. So, same process. Lahat ng kapareho sa A mula sa C ay tatanggalin natin. So, si Casey, Maria, Jane, i-check natin sa set A. Ang kapareho niya ay Maria at Jane. So, tatanggalin natin si Maria at si Jane. So, matitira ay Victoria, Brian, and James. Okay? So, number 3, the same process yung ating gagawin. For number 4, set A minus set A. Sa set A, Maria, Victoria, Jane, Brian, and James. Tapos, tatanggalin natin sa set A ulit. So, lahat ng elements sa set A, itatanggalin natin sa element ng set A. So, ano mangyayari pag tinanggal natin sa set A yung set A? So, wala pong matitira. So, ibig sabihin, ang sagot dyan ay empty or null set. Okay? Same process din po ang gagawin sa number 5. Example number 2, difference of sets. So, yung ating set A, set B, and set C, yung ating given. So, number 1, the difference of set A and set B. So, makikita natin sa PowerPoint, okay, nakalista lahat ng elements sa set A at set B. So, ang gagawin, tatanggalin, i-remove, or ika-cancel natin yung kapareho ng A at B, which is yung 5. So, after remove or matanggal, so yung magiging sagot natin, yung natitira sa set A. So, 0, 10, 15, 20. Okay, next number 2. So, A minus C. So, same process yung ating gagawin. So, ang kapareho ng set A at set C ay 5 and 10. Therefore, tatanggalin natin yung 5 and 10. So, yung matitira na sagot ay 0, 15, and 20. For number 3, 4, 5, and 6, mag-try po tayo sa ating scratch paper. The last operation of set is the complement of sets. Okay, pag sinabing complement of sets, kailangan na po natin yung universal set. So, makikita natin yung naka-shade kasama na yung rectangle. Ayan po yung universal sets. Ibig sabihin yung kabuuan. Okay? So, ang basa po sa symbol na yan ay prime or B prime. Okay? Pag sinabing B prime, yung B, yung set B, ay tatanggalin natin sa universal set. So, yung matitira sa universal set, yun yung magiging sagot natin sa ating given. Example number 1, so yung ating universal set, lahat ng elements ng set A at set B. Okay? Ano-ano ba yun? English, Mathematics, Science, Filipino, ESP, Religion, TLE, AP, and MAPE. Okay, now number 1, kukunin natin yung A prime. So, anong gagawin? Tatanggalin natin lahat ng elements ng set A sa universal set. So, titingnan lang po natin sa PowerPoint. Okay? So, yung ating set A, ang elements niya ay English, Mathematics, Science, and Filipino. So, ika-cancel or i-remove lang po natin sa universal set.
Yung matitira dyan, yun yung magiging sagot natin. So, ang natira po, yung ating magiging sagot ay ESP, religion, TLE, AP, and MAPE. Number 2, same process po yung ating gagawin, yung B prime. So, lahat ng elements ng set B, tatanggalin natin sa universal set. So, tatanggalin natin si ESP, religion, TLE, AP, and MAPE. So, yung matitira, math, science, English, and Filipino. Example number 2, so yung ating universal set ay 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 15, 20. Yung ating set A ay 0, 5, 10, 15, 20. Yung ating set B ay 1, 2, 3, 4, and 5. Set C natin ay 5, 6, 7, 8, 9, and 10. So, kukunin natin yung A prime. So, tatanggalin natin lahat ng elements sa set A sa universal set. So, yung ating set A ay 0, 5, 10, 15, 20. So, i-remove po natin, ika-cancel po natin. So, mang matitira, yung magiging sagot natin ay 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, and 9. For number 2, B prime, same process. Yung ating elements ng set B ay 1, 2, 3, 4, and 5. So, tatanggalin po natin yung lahat ng elements sa set B sa universal set. So, yung matitira ay 0, 6, 7, 8, 9, 10, 15, and 20. For number 3, so same process po yung gagawin. So, bago natin tanggalin, kailangan nating ipagsama muna si set A at si set C. Kasi dalawang operation na po yung na ating number 3. Okay? So, pagsamahin muna natin yung A at C. So, yung magiging sagot sa ating union ng A at C ay 0, 5, 10, 15, 20, 6, 7, 8, 9. Then, ipaprime pa natin siya. So, ang gagawin, yung 0, 5, 10, 15, 20, 6, 7, 8, 9 ay tatanggalin natin sa universal set. So, yung matitira ay 1, 2, 3, and 4. So, for this part, yung quiz number 2 natin, pwede po nating itry sa ating scratch paper para ma-determine natin kung nakuha ba natin yung ating lesson ngayon. Thank you for watching po. Salamat.